Hello po, welcome po sa Panlasang Ilocano. At ngayon po ay magluluto na po tayo ng beef ampalaya. At ito po ang ating gagamitin. Baka at ilalaga po natin ng konti. At ito na po pagkatapos pong nilaga, para mas madali pong hiwain, ilalaga po natin siyang konti. At hiwain po natin siya manipis ng ganito. Ayan po. At i-continuous lang po natin ang paghihiwa hanggang sa matapos po. At ito na po ang ating baka na iniwa ko kanina. At ito po ang ating gagamitin na ampalaya. Yan. Slicing lang po natin. Ingat lang po sa kamay, baka mahalo po sa ampalaya. Yan. Kumuha lang po ng kutsara. At ito po ang pangtatanggal natin ng buto ng ampalaya. Yan. Tuloy lang po natin. Ayan po. At iwain na po natin ng maliliit. Yan. Yan. Depende po sa inyo kung ano pong gusto nyong hiwa. Yan. Ito na po ang aking ampalaya. At gagamit po na tayo ng soy sauce, garlic powder, black pepper powder, at beef cubes, at onion, garlic, at bay leaves, ating baka. Tara, umpisa na po natin. Painit po tayo ng kasirola. At lagyan po natin ng mantika. Pag nainit na po, lagay po na po natin ng ating bawang. Haluin lang po natin ng konti. Pag okay na po, medyo nag-brown na po yung kulay, lagyan na rin po natin ang ating sibuyas. Ayan po. Pag naluto na po ang ating sibuyas, pwede natin ilagay ang ating na-slice na beef. Ayan po. Halo-haloin po natin. Ayan. Ilagay na po natin ang bay leaves at star anise. Doon natin ang black pepper powder at ang garlic powder. At siyempre, toyo. At maglalagay din po ako ng oyster sauce. Nakita niyo po, kunti lang po nailagay ko kasi naglagay na po ako kanina, hindi ko lang na-play yung video. Yan. At halu-haluin lang po natin. Yan. At ilagay na po natin ang ating beef stock. Ito po yung pinagpakuluan ko kanina ng yung baka kanina. Nagpakuluan ko. Di ko po siya tinapon. At ngayon ay ito po yung pampalambot natin ngayon. Yan. Pag nilagay na po natin, takpan po natin. At antayin po natin mga ilang minuto. Yan. Yan. Medyo malambot-lambot na po. At pwede na po nating ilagay ang ating cornstarch na tinunaw. Yan. Depende po sa inyo kung gaano kalapot po ang gusto nyo. Sa akin okay na po ito. At pwede na po natin ilagay ang ating ampalaya. Yan po. Paalala lang po, huwag po natin siyang haluin pagkalagay natin ang ampalaya. At sa gayon, hindi po siya mapait. Yan po ang ginagawa ko para hindi po mapait ang ating ampalaya. Huwag nating haluin pag nilagay po natin. Yan po. Medyo okay na po siya.
Ito na po ang ating beef ampalaya. At kung nagugustuhan nyo po ang video na to, pa-subscribe na lang po, like and share. At huwag pong kalimutan ipindutin po ang notification bell para sa updated po kayo sa ating mga potahe pang lulutuin. Salamat po!